Ito na yung malunggay, bunga ng malunggay. Masarap to. Buridibod. I-brown ko siya bago ako maglagay ng oil para maigisa natin yung mga sangkap. Halo-haloin lang para mas mabilis siyang matuyo. Maglagay na tayo ng oil panggisa sa mga sangkap. Haluin natin konti. So, pwede na maglagay na ng white onion. And then, ang ating garlic. Magkasunod lagi yan. Yun yung garlic. Ginger. Gisa natin konti. Halo-haloin natin. Mix well para magkahalo-halo at magkaroon ng lasa yung ating pork meat. Ayan. So, ganito ang paggisa ng bawang, sibuyas at luya. Antayin lang nating maluto ng konti and then maglagay na tayo ng sweet potato. In Tagalog, kamote.
Iginisa ko na din para mas malasa. Yan. Halo-halo. Para ma-absorb niya din yung lasa. Tapos maglagay na tayo ng water. Ang ginamit ko na yung hot water na nanggaling sa aming thermos para mas madali siyang kumulo. Pero pwede rin yung fresh water na galing sa faucet. Depende na rin po sa inyo. Pwede rin yun na option. Since may mainit na kaming tubig, kaya yun na yung ginamit ko. Ayan, so takpan natin. Ayan, i-check natin yung kamote kung lumambot na. Tapos ilagay na rin natin yung ating bagoong o fish sauce. Maglalagay ako ng konting MSG. Tapos palambutin pa yung ating kamote kasi hindi pa siya pwede. So yan, i-check natin ulit kung pwede na siyang i-mash. Hahanguin ko kasi yung kamote dito para i-mash. And then ibabalik ko din po siya. So, hinahango ko na yung kamote para ma-mash na natin. Kailangan ko siyang i-mash para mas lumapot yung sabaw. Ayan, so na-mash ko na. Ito na siya. At ibabalik na natin sa ating kaldero. So, ganun lang guys. Ganito ako magburidibod ng malunggay. Pinipisa ko yung mga kamote niya. So, this time, ilalagay ko na yung ating tomato sauce. Kasi wala po tayong kamatis. Masyadong mahal. Kung may kamatis sana, igigisa ko yan. Nung naggisa ako, kasabay na sana yung fresh tomato. Kaya lang, sobrang mahal po kasi talaga. Tsaka walang masyadong nagtitinda ng kamatis ngayon sa palengke. Kaya, ito yung alternative na ginagamit ko. Tomato sauce po. Ayan, so pakuluan lang natin. Then check natin ulit mamaya. So, this time, kumulo na, pwede na akong maglagay ng bunga ng malunggay. Lagay na natin ang pinakalas na ilalagay. Ang malunggay. Fresh from the farm. So, ayan, ihalo natin para maipaloob yung iba.
pan natin para mas mabilis po siyang maluto. Ayan, so i-check na natin ulit. Luto na. So maghahain na po tayo at tayo ay kakain na. So ganito lang po yung kasimple ako magluto ng buridibot na malunggay gamit ang tomato sauce. Ayan na. Ready to eat. Oh. Wow, grabe yung kanin ko, agabundok ah. Okay lang yan kasi masarap ang ating ulam. Buridibot! Wow! I miss it! Ang tataba. Tomato sauce ang gamit dito, di ba? Wow. Natatakam mo. Subukan natin, guys. Sarap. Guys, magluto na kayo ng ganitong ulam, the best. Yeah! May malunggay at rin sa ibang lugar, kaya try nyo na. Pero mahal pa ngayon sa pamilya. Basta best sana kung kinamay pero masarap ito kami. ganyan ang pagkain, di ba? Dito, proper way. Huwag lang kimi-kimi. Tanggal lahat. Bye guys, sarap. Thanks for watching and please do like and subscribe to our channel. Bye!